Naibaga oras kakailian. Welcome iti Dulang ti Ilocano Channel. Samahan po ninyo ako magluto at kumain ng ginisang octopus. Sana po ay mag-enjoy kayo sa inyong panunood. Dulang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Pindot-pindot muna mga kababayan sa ating button. Subscribe muna sa ating Dulang ti Ilocano Channel. Okay, ngayon, ito po yung octopus. Sariwang-sariwa. Naisarong tayo apo ijay barangay Paringaw, Bawang, La Union. JNT may isang tatalipapa. Kurso dadakman ti kwati agluto iti inggisang octopus. Ato kami na po ti nabasa nga komento. May mga nababasa po kasi tayong komento na sabi ng ilan natin mga kababayan, magtagalog tayo. Okay, sige, magtatagalog tayo, mag-Ilocano para maintindihan po ng ilan po sa ating mga kababayang nanonood sa ating mga video dito sa Dulang ti Ilocano Channel. Yan, sariwang-sariwa po itong mga binili po nating octopus. Ngayon, tayo po uuwi muna at magluluto na ng ating ginisang octopus. Okay, sakayan tayo na po datoy motorsiklo ha. Intayon apo iti kusina ket ipakita kanya iti proseso iti panagluto iti inggisang octopus. Dito natin malalaman kung sariwa itong binili nating octopus. Pero ako siguradong sariwa, hindi ako bumibili ng balisa. Hantay nga gagatang ti nalaes. Kaya di talaga fresh. Okay. Ito napapansin nyo to, kuti-kuti, gumagalaw yan, no? Yan, medyo parang buhay pa siya, no? Saka itong isa, medyo gumagalaw-galaw yung ano niya, yung parang kulay niya na gano'n. Okay, so fresh na fresh itong ating octopus or kurita, pugita, sabi pa ng iba. Okay, ang gagawin natin ngayon, una, lalabasin lang muna natin to sa asin at ihahalbos bago natin hihiwain at igigisa. Okay, depende po sa kadami po ng asin na ibubod po natin sa ating octopus. Nako, wag naman pakaramihan sapagkat hindi naman natin babaguguungin yan Antay mga baguungan niya. Okay, so rawas-rawasan tayo lang apo nga kasta, dagitoy apo nga octopus. Nilalamas natin ito ng asin para matanggal itong malapot na to. Okay. Parang malansa, madulas-dulas. Yan, para hindi siya malansa. Yan, kailangan malinis. Tapos, hugasan natin mabuti at saka natin ihahalbos. Okay na. Matapos natin hugasan mabuti itong mga octopus, ilalagay na po natin ito sa kumukulong tubig. Yan, nagpaborak tayo nga umuna po iti danom. Nasa high heat po tayo ha. Babanlian lamang po natin ito. Nang sa ganun mas madali po nating hawakan. Mahirap po kasing hiwain itong octopus kapag hindi po ito nabanlian. Okay, so lamawan tayo lang nga po datoy. Pagbit lang datoy. Napadasin yung kadinti ko. Nagiwat ti octopus. Iyay hampay nga na lamawan. Okay, nagpipintas nila nga dani. Okay, so iwa-iwaan tayo datoy ha. Hop. Yun, parang magic. Okay, datada po pati pa yung Ricardo kaya naiwa-iwa mo itong dagiti octopus. Okay, narito na yung ating mga kailangan para sa ginisang octopus. Siyempre, itong octopus or kurita, pugita, sabi pang iba iniwawa natin sa maninipis at maliliit. Ayan, at sinama na rin natin yung kanyang tinta. Okay, ngayon kailangan natin ng sibuyas, bawang, luya, kamatis, at siling haba. Siyempre, kailangan din natin ng yan. Okay na yan. Fundador. Yan. Ilalagay niya lang yung fundador, no? Pero, sukang Iloco. At itong Worcestershire sauce. Yan. Kailangan din natin ng toyo o soy sauce, oyster sauce, at mantika. Magdadagdag din tayo ng asin, depende sa ating panlasa. Ngayon, pinainit muna natin ang kawali at bubuhusan na natin ng mantika.
Yan, di kalalaingan na lang nga pong mantika iti ikabil tayo. Pabaraan tayo basit, ken rugyan tayo mata na pong unang episok iti bawang. Naka low to medium heat. Naka low to medium heat po yung ating apoy. Okay? So ngayon, unahin po natin itong bawang. Medyo bibilisan lamang po natin ang ating video para hindi po kayo mainip sa kahintay po ng resulta sa ating niluluto. Huwag po sana ninyong i-skip, ano? Okay, pakisubscribe muna mga kababayan sa mga OFW po natin na nanonood po ngayon sa ating Dulang Ilocano channel. Ngayon, isusunod po natin ang luya. Okay? Ang sibuyas. Sibuyas na pula, pwede rin po yung yung sibuyas na parputi. Babalilata basta sibuyas. Okay? So para sa to iti paminta. Depende no kaadumat iti paminta iti ikabilyo. Ayan, so kewar-kewaran tayo laang, and then so para sa numat iti sile. Yan pong siling haba. Depende rin po kung gaano pong karaming sili yung ilalagay po ninyo. Kung gusto niyo po ng masyadong maanghang, dami-damihan po. Pag ayaw niyo po, kaunti lamang. Depende po sa inyong panglasa. Ngayon, ilalagay na rin po natin itong kamatis. Yan, halo-haloin lamang po natin ng ganyan. Okay, naka-high heat na po tayo sa ating kalan. Okay, so ang gusto ko sa kamatis yung medyo half cook. Ilalagay na muna po natin itong tinta ng octopus. Okay lang mat, orehan yung ikabil. Okay lamang po kahit hindi po ninyo ilagay ang tinta ng octopus. Ayan, ngayon sasairin natin sapagkat sayang naman kung hindi natin sasairin yan sa diyan sa mangkok. Ayan, so sa side na side At ngayon, ilalagay na po natin ang ating mga pampalasa. Oyster sauce, pampalinamnam, pampananam apo datoy oyster sauce, Worcestershire sauce, soy sauce, asin, at sukang Ilocos. Parang alam nyo na mangyayari pagkatapos po ng kainan. Ay magre-relax lamang po tayo. Okay? And then, palakasin po natin ang apoy. Ngayon, halo-haloin po uli natin ito. Mabit lang nga po nga maluto datoy. Datoy octopus. Huwag po natin masyadong pakakalutuin po itong octopus sapagkat kukunat po ito kapag lutong-luto. Hindi po yan lalambot. Yan. At luto na po ito. Itong ating ginisang octopus. Okay lamang po kahit hindi po kayo gumamit ng tinta ng octopus. Pwede rin po yon. Basta ginisa. Yan. Or inggisa. Okay. Yan, approve. Tara, at sintensyahan na po natin itong ating gisadong octopus. Heto na po mga kababayan, ang ating produkto. Wow, napakasarap. Nakaimas dati. Nagpintas ni naarkusan pa iti sile, sibuyas, sumilap. Okay, naluton dahil ito'y inggisa tayong octopus. At ramanan tayo, rugyan tayo ti mangan. Okay. Jadi awan pa iti inapoy na. Wow, limas. Kalalaingan na lang ti timpla na. Na maramanam, lasang-lasa mo yung octopus. And then itong mga rekado. Yung combination ng luya, itong bawang at kamatis at pati yung sili medyo maanghang at may konting asim. Okay? Talagang kuha ko yung gusto kong timpla. Ayun, lagyan natin ng kanin. Natiin na po yun. Wow. Imas. Talagang sa nga ti makang ko. Okay? Sakbay ko ito ulit mangan. Sapay ko mata, ag-subscribe kayo iti channel tayo. Nga Dulang iti Ilocano channel. Ken sapay ko mata, ada tinusursuryo, ken naliliwa kayo. Agya pala, itiin kayo palagbuya. Dito yung channel tayo. Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan, and food venture channel. Antay bye!
Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.